Automatic work. So may pag-uusapan tayo ngayon mga sir na mahalaga tungkol lang to sa mga gasoline engine. Alright? So habang wala pang tao dito sa shop, dito muna tayo mga sir. Ito, ang pag-uusapan natin ay yung pinaka-basic na sakit lang ng sasakyan, pero napakadami mo nang napapagawa at minsan ay hindi pa rin nakukuha yung sira. Alright? Kamukha kanina sa customer namin, ang problema lang ng sasakyan niya is palyado. Kaya mapupunta tayo ngayon sa usapang palyado o misfire. Ito ay namamalya kadalasan. Ito yung mga nangyayari sa sasakyan. Pagka nakakaramdam kayo ng pamamalya, vibration ng makina, minsan iba-iba eh. May low power siya, palyado na may kasamang low power, may kasamang engine vibration, minsan may kasamang nanginginig na makina, may kasamang yung throttle body galaw ng galaw. Alright? So minsan may engine stalling pa ito. So una sa ating listahan mga sir is yung tinatawag nating spark plug. Ito yon. Pagka ganito ang mga nagiging problema o nagiging sira, so sa dami na nito, 1 kilo na to, mahigit, ito lang muna kinuha ko. Puro ano to mga sir, puro palyado. So iba-ibang itsura nito, merong mga buo pang itsura, may gumagana pa, merong mga maitim, may malinis, may mga iridium, may platinum, may ordinary. So ito ay isa sa cause ng palyado o pagmi-misfire na sasakyan o hindi maintindihang pagbabibrate ng makina. Okay? Ito yung una, spark plug. Pangalawa, o rumble to kahit saan, in any order. Pangalawa, ito po mga sir. Yan. Ito ay ignition coil. Sample. Ito ay buo naman na ignition coil pero pinalitan natin. Palyado ang makina mo pagka ito ay may problema, may sira, o may tagas na mga kuryente, o may lumalabas na kuryente dito mga sir, sa gilid o basag na to. Ignition coil, pangalawa. Palyado, low power, engine stalling, o tawag nito, hindi umaandar na. Isa to. Ito naman, pangatlo, ignition coil din siya, pero sa type na to is yung mga old cars, mga lumang sasakyan, palyado, mabibrate din ang makina, minsan hindi mo malaman kung mababa ang minor mo o mataas, at hindi na rin siya andar pag ito ang sira. Alright? So napalitan na po natin yan. Ito pa mga sir, kasama sa listahan yung sa mga old cars o mga new cars na may ganito. Ito ay sa lumang sasakyan to, pero kaparehas din ito yung mga high tension wire na mga bago. Pagka ito ay may sira na po mga sir, magkakaroon na rin po ng palya o hindi maisip o hindi malamang pagbabibrate ng makina o nanginginig na makina, low power. Ito rin po ang kasama doon. Ito yung high tension wire. Napaka-basic lang ng mga sira nito mga sir. Yung pinapakita ko sa inyo. Dito naman, ito ay hindi po mapapaniwala ang may problema. Kasama din po ito sa pamamalya, palyado, low power, engine vibration, manginig. Ito kasama po to sa ating listahan. Ito yung kanyang fuel pump motor. Ito ang kanyang fuel pump filter. Ito yung kanyang assembly. Kasama na po ito mga sir. Ngayon, isa pa niyan, isama nyo dito yung ganitong mga klase ng o-ring. Yan. Pagka ganitong klase ng mga o-ring mga sir, kamukha niyan, basag, oversize, maliit, magkakaroon po ng palya, misfire na hindi mo maintindihan kung saan. Kahit magpalit ka na ng spark plug, ignition coil, high tension wire, namamalya pa rin yung makina. Isa to sa nagiging problema mga sir. Yan, at yung mga motor na to, isa yan sa nagiging problema ng sasakyan. Ito naman mga sir, hindi pwedeng hindi isama. Okay, example nito, Mitsubishi Mirage. Ito, 3-cylinder. Dumating ang customer dito, palyado lang. May check engine na cylinder 1 detected. Ito yon. Pero makita nyo, malinis na malinis siya mga sir. Ngayon, nung kinumpression test natin, is nagkaroon po siya ng palya. Tapos, hindi na po, ang compression test ng cylinder 1 ay hindi na po pumapasa. Kaya, binuksan po natin yon. Wala siyang ibang naging problema mga sir, kundi nagiging palyado lang. Palyado lang, pero drivable ang makina, may check engine lang. Alright? Tapos, hindi naman gaanong manginig, sakto lang, pero may check engine, palyado. Ngayon, tiningnan natin to, kinumpression test natin lahat ng cylinder, hindi pumasa sa cylinder, bagsak sa compression test, yung cylinder 1. So, ito po yung mga sir, isa sa mga titingnan. Tapos, ang panghuli natin is yung ating 4-cylinder na Hyundai. Yung Hyundai na to mga sir, dumating sa amin,
palyado po siya. Alright? Palyado yung makina. Tiningnan na po natin lahat. Siyempre, basic muna. Tiningnan natin yung spark plug, ignition coil, wirings, injector, computer box. Tiningnan natin kasi ito ay Hyundai. Hyundai at Kia parehas yan. Pero sa system ng sasakyan, Hyundai o kahit anong sasakyan, kasama yun lahat. Pwede mong tingnan lahat yung mga bagay na yon. Ngayon mga sir, ang nangyari ganito. Palyado po ito mga sir. Cylinder 1 din ang nagiging palya dito. Ang ginawa po natin dito mga sir ay tiningnan na natin lahat halos. Nung nakita na natin lahat na kumpleto naman, ang ginawa natin ay napilitan kami i-compression test ang sasakyan. Ngayon, nung kinompression test namin, nakuha na namin na ang sasakyan ay merong palya sa cylinder 1. Cylinder 1 din to. Yan o. Cylinder 1, bumagsak siya sa compression test. So, nauwi po ito sa top overhaul. Kung mapansin nyo mga sir, ito sa palyang to, kung nakita nyo, ang isang parte po niya ay naputol. Yan o. Matindi po yan. Palyado po yan. Simpleng mga palyado lang. So, kaya nga ang topic natin ngayon ay usapang palyado, usapang misfire, usapang low power, kasama na rin po. Ito po yung mga nagiging sakit niya. Kung nakita nyo, naputol na po siya mga sir. Yung kung hindi pa namin kinompression test at nag-focus lang kami sa spark plug, ignition coil, wirings, ECU. So kahit magpalit tayo nun mga sir, wala pong hindi po gagaling yung problema ni sir. Dahil nandito po ang nagiging problema. Ito ay medyo malalim na kaya hinuli ko to. So nauwi po ito sa top overhaul. Nagpalit tayo nito. Tiningnan natin kung wala namang ibang problema at nung nakita natin to, syempre may ginawa pang mga mechanical sa mismong head nito mga sir. Alright, so titingnan natin kasi una, pag lumala po ito ay mauuwi po sa kanyang general overhaul. So ito yung pinaka malalim. So yung simpleng pagpalya ng makina, wag na wag pong baliwalain. So kung kaya naman at alam nyo naman na lagi namang alaga ang makina nyo, walang problema yon. Pero kung napansin nyo na minsan hindi nyo naman naalagaan kasi siyempre trabaho lang naman, trabaho, gamit lang, trabaho, gamit. Nakalimutan nyo na kung ilang taon na siyang gumagana o ilang kilometers nang tumatakbo ang sasakyan. Nakalimutan na po natin kasi ang sasakyan ay nanghihingi po ng gastos yan. Pagka umabot na po sa kanyang limit na ng head kasi limit na ng tagal niyan, mapuputol na siya, limit na ng tagal nito, limit na ng tagal nito mga fuel pump na to, mga fuel pump filter, mga assembly nitong filter na nasa loob. So bali dalawa, isang filter, tapos yung syempre sa tagal na rin ng mga high tension wire natin mga sir, magkakaroon na rin po ng problema yan. Inisa-isa lang po natin yung mga magiging problema pagka namalya, nag-misfire, nag-low power. Magkasama kasi magkamag-anak halos yung sakit na yan eh. Yung nakita naman namin ditong iba is nabasag po yung ganito. Kaya nung pumunta rito, low power. Ang dami nang ginawa. Toyota naman yung mga sir, Toyota. Ang dami nang ginawa. Hindi makita-kita ang sira. Hindi ko naman sinabing dito lang nakita. So, kailangan lang tingnan ng maigi. Dito nabasag po siya mga sir. Ito, so pinalitan namin yung ignition coil. Ito naman, dumating sa amin, umaandar naman, maayos. Mitsubishi po ito mga sir. Maayos. Ngayon, maya-maya, nung pinaandar namin, hindi na umandar. Ito po ang nagiging problema. Bumigay na po siya. Pero nararamdaman na rin ng may-ari yon. Kaso, inisip lang niya na baka, syempre, ganun tayo mga may-ari, hindi naman tayo gumagawa. Inisip lang natin na ayos. Pero ito po ang nagiging problema. Pinalitan, ayun, good working na siya. At ito mga sir, ang isa sa pahirap sa lahat. Pag hindi po ninyo, iniisip nyo lagi, bago naman ang spark plug ko, bagong linis ang spark plug ko, pagkakatanda ko, bagong palit yung spark plug ko, pagkakatanda ko, original ang spark plug ko. So madami pong nagmi-misdiagnose pagdating dito. At yung sinasabi kong ito, yan, misdiagnose na po ito. Ito kanina, pumunta ang customer, misdiagnose. Ang tagal na niyang problema, sabi niya sa amin, kung hindi, nasa 6 months na siguro yun. Tiniis lang niya, tsinyaga kasi maayos naman daw manakbo, pero nag-check engine. Napakalayo ng sira mga sir. Ang lumabas sa fault code ay throttle performance range, pero ang sira spark plug. Maayos ang spark plug, gumagana, maayos lahat, pero ang problema pala
ay spark plug pa rin. Alright, napalitan na halos ng throttle body, computer box, ignition coil, halos ipabiak na lang ang makina kasi nasa 200 na. May palya pa rin siya, pero hindi mo masabing sobrang palyado kasi napaka-smooth pa rin ng makina. Doon ka lang magbabase sa throttle body. Alright, so pinalitan natin, nagiging smooth na po siya. Makita nyo sa video. Ito naman, naibaba na lahat ng clutch, napalitan ang clutch, ignition coil, spark plug, napalitan na, naibaba na ang fuel pump motor, Avanza naman to. Pero ang nangyari, nanginig ang makina, palyado, halos hindi na magamit na parang mawawasak na pag umaandar. Ito ang simpleng sira lang mga sir. Yan lang mismo. So, sa usapang palyado mga sir, wag na wag po nating maliitin yung mga bagay na to. Alright? So, siguraduhin po natin na pag nag-traces tayo, ay naka-theory tayo ng maayos o kailangan diagnose natin maigi, tingnan natin kung saan nanggagaling, wag tayong palit ng palit para iwasan natin yung lumaki ang cost, dumoble ang sira at hindi pa rin magagawa ang sakyan. Alright? Yun lang yung tip ko sa usapang palyado. Napakarami po nito. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pa po yan. Hindi ko sinama dyan ang computer box section kasi nagkakaroon po rin ng palya doon pagdating sa mga pyesa sa computer box sa ibang brand ng sasakyan. Dito pa lang po tayo sa makakaya ng DIY. Alright? Maraming salamat, Automatic Works.